Hey Momshies! Welcome to another day in the life of a mom here in the Philippines. Today, I'm gonna show you our grocery haul. Ayan. So, we just finished our groceries and I think napapakita ko sa inyo kung ano yung binibili namin for a family of 4. Isang baby at isang toddler. So, ito ang aming usual na haul. Ayan. And I'm going to go through them one by one. Don't you worry. So, ayan. But first of all, I wanna say we do our groceries probably every 2 weeks. Yun yung usual. Depende sa mga pangyayari. Ganon. Pero, before that, we make sure na ubos na yung mga nasa ref namin and nag-shelf cooking din kami. Meaning kung ano yung nasa shelf and pantry, try namin maubos bago kami kumuha ng bago. So, ito lang yung mga nakuha namin sa groceries and I just want to point out na yung gulay namin and prutas and eggs binibili namin sa market, sa local market para ayun. Ang make sure lang namin binibili doon is ito and yung meat namin. Gusto namin yung meat namin from the grocery kasi para safe at malinis. Ayun, napapansin kasi namin sa market medyo maraming mga doon, alangaw. And then si Kuya and si River. You can see this video is in partnership with Champion. Ayan. And si River then, he's wearing his Champion shirt. River, show your t-shirt. Same as Mama. Yes! Hi! And then yung mga kids and si Dado naglalaro sila while we do this video. Ang first na gusto kong pakita sa inyo is itong bag na to. Meron tong isang pack ng garlic and patatas. Ayan. Ginagamit kasi lagi namin ito palagi, yung garlic sa pagluluto. Siyempre. And then, patatas. Marami kang pwedeng gawin dito. Pwede mo siyang ihalo as sabaw. Kagaya ng ulam namin kagabi. Giniling tsaka patatas. Sabaw na yun. Pwede rin ikaw mashed potato para sa mga bata. Kung wala silang ganang kumain, then pwede mo rin siyang gawing fries. Ayan. Pero staple namin to dito sa bahay. So, and next is yung mga karne namin. As you can see, ang karne na binili ni Dada is ito. 208 siya sa SM, giniling na pork. Marami kang pwedeng gawin dyan. Pwede kang gumawa ng pork patty, pwede kang gumawa ng sabaw, pwede kang gumawa ng basta ang dami talaga. Arroz a la cubana, which is meron akong video ng recipe ko ng arroz a la cubana sa channel na to. Check it out. And also meron din kami ang favorite namin chicken. Ayan, 2 kilo to. So, lagi kami may chicken sa bahay kasi yun yung favorite ng mga bata. We could do fried chicken. We could do with the patatas, chicken curry na hindi maanghang. And pwede rin mag-chicken afritada. Ang dami-daming pwede gawin sa chicken. And ito, favorite ko to, hash browns. Pero mini siya, Dad, no? Hindi siya pareho nung last. Mas okay ito sa mga bata, yung mini. Favorite ko kasi ito personally. Tsaka patatas, nakakabusog, feeling. And ako, nag-crave talaga ako ng deep fried since hindi na tayo nakakalabas-labas these days. And meron din kaming tender, juicy na hotdog balls. Balls naman to. Usually cocktail size, pero ayan, balls ang nabili namin this time. So, ipapasok ko muna ito sa freezer bago ko ipagpatuloy ang aking haul today kasi, you know na guys, baka matunaw. O, tara. Okay, moving on to the rest of the groceries, mga Momshies. I'm gonna show you itong lahat na napamili na kami. But first of all, I'm gonna share with you my latest discovery, which is Champion by Energen. Ayan, ito siya. It's a chocolate drink, mga Momshies, and this is good for my kids, lalo na si River. We're trying to raise him as a champion. That hashtag racing champions. May hashtag pa yun si Dada sa Instagram niya. Pero, since picky eater siya, I want to make sure that he gets a complete nutrition, no? So, this is one of the ways that we do that. Natuwa ako dito kasi first time na nakita ko siya sa store, napansin ko siya kaagad kasi malaki siya. It's a big package and malaki yung laman niya din, hindi lang yung plastic. So, it's 35 grams and it's only 8 pesos per pack. Premium siya and it's a powdered chocolate malt drink with vitamins and egg inside. Meron siyang iodine, vitamin A,
and B complex and folic acid, may vitamin D and calcium, and then with goodness of egg na din. So, kaya ayan, try nyo siya, Momshies. Try namin siya with River and Rain. So, hopefully, maging champion sila. If you're watching my video, also alam nyo naman na I really wanna train them sa sports. Once they are, you know, big enough. Usually, dapat nga ngayon, 3 years old, nagsistart na kami. Pero since the COVID pandemic, wala muna. Pero yun nga, I'm hoping na this would help them sa training nila very soon. So yan, start na kami nito ngayon pa lang. Filming this video, we tried the Champion with Kuya River and he loved it. Maybe because it's made with imported milk from New Zealand and it has a delicious smell and taste na chocolatey, malty, and not too sweet. No need to add sugar mga Momshies kasi it's good even on its own. Can be served iced or hot and it's delicious no matter what. And the next thing, oh yan, ang dami kinuha. Ayan, for all of us. Ayan. But especially for the kids. Kasi si Dada and me, we get coffee in the morning. And itatry kong i-substitute to sa anak ko kasi he doesn't like milk anymore minsan. So yun. The next thing that we got is Yakult. Lagi kaming may stash nitong Yakult kasi probiotics ng mga bata. And ayan, 2 pack yan at a time talaga. And gustong-gusto to ni River and ni Rain. Okay. The next thing, I'm gonna share with you mga snacks muna and then the rest na nasa likod. So, as you can see, meron akong hopya. Bini-breakfast ko to. And this is from Marby. Ayan. And munggo yung favorite flavor ko. So, lagi kami may ganito. Pang snack ko at saka pang breakfast ko. Kasi guys, I'm still breastfeeding right? I'm always hungry. Alam niyo yung mga pa-daddy moms, diba? Lagi kayong gutom. And this one is Skyflakes. Gustong-gusto ko ng mga bata, crackers, bland. And pag nagkakasakit sila minsan, like sumasakit yung tiyan, walang ganang kumain, kailangan nila ng food na bland lang, crackers talaga. Lalo na pag masama yung pakiramdam nila and yung tiyan. At saka gustong-gusto namin ito hinahalo sa cheese. So, yan. Masarap din itong cheese crackers. And then, marami tayo ditong chips and snacks. Ayan. And bread. Okay, finally, bumili si Dada. Siguro ito lang yung available ngayon. Raisin bread. Oh, mukhang masarap siya from Valley Bread. Valley Bread. Yeah, oo nga. So, ayan. Mabilis maubos sa amin ng mga bread kasi lalo na these days, meron kaming natanggap na strawberry jam, strawberry jelly. Nahalo namin siya, ginagawa namin siyang sandwich, pang snacks ng mga bata. Ay, lalo na ngayon, nasa loob lang kami ng bahay all the time. So, maya ako makain yung mga bata ng snacks nila. So, ayan. And we have Nagaraya. This is more for Mama and Dada. Mga pang namin, pika-pika habang nanonood na movie night. Ayan. So, ayan. Meron tayong refill ng snacks dyan. And mga chips. More on Dada din to. Tortillas. Ayan, nachos. Ako yung favorite ko yung mga piatos and cheesy ones. Like ito, nachos. Kasi meron akong salsa. Ayan. Kailangan maubos ang salsa. Meron tayo dyan, mga cheesy. And ito, mga treats ng mga bata. Like after nilang mag-lunch or dinner, meron silang chocolate treats. Ayan, meron tayong lemon square. And meron tayong choo-choo cake bites. So, alam ko meron tong hindi ito yung may marshmallow sa loob. Pero it's a cake. Ayan. And pampalaman natin sa ating bread. Meron tayong cheese quiz and Lady's Choice chicken spread. So, ayan. Ito lang para medyo sulit naman. And next na binili natin is ito, mga chocolate coins, mga pang treats ng mga bata. And meron kaming Papa Sweet Sarap Ketchup, banana ketchup. Ito yung mga other things. Wait lang. Bago yan, ito ba, meron kaming Chinese style bagoong panghalo dito sa mga niluluto. Wait lang. Bakit ayaw mag-focus? Ayan. Meron tayong bagoong. This is from Kamayan. Tama. Golden Hands, Kamayan. Ayan. Chinese style bagoong. Panghalo ko sa mga niluluto. And pag wala kang ganang magluto, pwede na ito instant ulam. Iinitin mo na lang siya, di ba? And just for our mga toiletries, meron kaming body soap. Ayan. We love this Bioderm.
Meron din kaming surf, pang detergent, pang ano ko lang to, pang linis sa bahay, pang laba-laba sa mga basahan. Ayan. And meron kaming, ayan, trash bag. And ito, Nature Guard, Mortine, ano ko. Kasi maraming fruit flies dito. So, ayan, naiinis na kami. And ito, for multi-insect daw siya. So, tingnan natin kung effective siya. Ayan, gana muna kayo sa malayo. And the next thing here sa may likod, you will see, meron kaming mga pa-soft drinks dyan. Kasi ako, lalo na ako, I'm breastfeeding and nagkikrave talaga ako ng soft drinks. Hinihingi ko talaga siya kay dad. Minsan pinapabili ko siya dyan sa tindahan pag wala ng soft drinks kasi talagang minsan nanginginig na yung kamay ko. Like, gutom na gutom. Feeling kong gutom na gutom ako. Soft drinks yung number 1 go-to drink ko na mabilis akong mabubusog. I know it's not that healthy pero wala. Kailangan talaga. So, yan. Meron tayong juicy lemon and Coca-Cola. And this one, for sure, para to sa mga bata, meron kaming Zest-O. Lakas maka-80s na. So, meron kaming orange and apple juice. Mga pang-snacks na mga bata, ganun. Pero dito, meron din kaming lime na nabibili namin sa palengke. So, as much as possible, I try to give that to the kids with honey. Lalo na ngayon, medyo malamig, you know, sipunin sila and all of that. Pero ito, pang mabilis ang juice. And ang aming oil is pure canola oil. Yan, pang luto-luto. And we also have the diapers ng mga bata. Meron tayo XL for Baby Rain. And meron tayo XXL for Kuya River na 18 pants. Pants sila lahat. So guys, this is our grocery haul for today. This will last us for about 1 or 2 weeks sa family of 4 namin. So, ayun. I hope nagkaroon din kayo ng idea what you'd like to check out on your next grocery shopping, mga Momshies. And of course, I want to encourage you, mga Momshies, to try out the new Energen Champion. Nakakatuwa siya talaga for our kids. And for sa atin na rin, di ba? If you want to stop muna sa coffee, maganda to siyang substitute for that. And ako nagustuhan ko talaga siya kasi I really love the idea of raising kids na mga magagaling and healthy, and para magawa nila yan, para maging champion sila, they need the right nutrition. So, part na to ng kanilang daily routine. Ayan, isa to sa mga pang-snacks nila na good for them. Hindi lang masarap, but also good for them. So, thank you again, Champion, for partnering with me on this video. And, mga Momshies, maraming salamat sa panonood. Comment down below kung anong mga favorite nyo sa grocery pag nag-shopping kayo, at baka i-check out yan sa next grocery shopping namin ni Dada. So, again, thanks for watching this video. And I'm going to give out a shout out sa lahat nag-comment sa ating previous video, and ito sila. Thank you so much for supporting and always commenting on our videos dito sa channel, mga Momshies. Na-appreciate talaga namin lahat ng ayon. And hopefully, if you're new here, please click the subscribe button for more videos like this. And I will see you guys on the next one. Bye!